Ito, malalamis sa tuyom mo. Hindi ba ito yung tuyom sa tinakso yung tamban? Tay, panisa. Ayan mga ga, ano po mga ga, good afternoon sa lahat mga ga. Ayan mga ga, yung ano, originate mga ga, ayan po. Originate po mga ga. Ayan, sana makita nyo mga ga, kasi ano mga ga, mirap po kayo mga ga. Ayan. Nakadiskuta mga ga. Taba yung originate mga ga. At ito yung pong galing ko mga ga, yung gabi ngayon mga ga, ito. Mga ga, napasalamat po ko mga ga sa lahat ng subscribers ko dyan, mag-like at mga viewers mga ga, maraming salamat mga ga. At ito mga ay tagal-tagal, yung ilang araw tayo hindi nakagawa ng content. Ito ngayon, ngayong gabi. Ito natin, pagkain. Yan. Yan, simulan natin maga. At ito yung ano natin maga. May tubig kayo maga. Ito. Tubig kayo. Maga, simulan natin maga. At kain po tayo. At salamatan natin maga. Maga, kain tayo maga. Oh, gabi lang ka, ano, gabi at ano, 8 po maga. Ayan. Saka yung ano. Gabi mga, gabi yung ano natin kanin. Ah.
Mga, tapos po tayo mga at salamat po sa lahat mga subscribers ko po. Nag-views mga, salamat po mga ay. Tapos tayo mga. Tapos na mga. Ayun mga, pasok na mga. At ayun mga, mamingit pa mga, mga isang mga. Salamat mga ulit marami mga. Po, salamat mga sa subscribers ko po, nag-like at mag-views mga. Salamat mga at mga, tingin mga. Ayan. Ayan mga, yung ano, dito tayo kumain po sa may ano. Ayan. Sana makarami tayo mga ng ano, isla.